you, beloved preacher, Brother Roelio. Let us pray. O budigilan mo pagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapon ang aming marubdob at taos-pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay aming pinapaabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga anak na karating na maluwalhati at sa naunang yugto naman nagawain nilang isan, ang mapapuring awit, mga patotoo, aming nadarama ay napakatamis na presensya sa mamagitan ng mga papuring awit, ng mga awit. Salamat Panginoon namin kayo mabayaran ang kabutihan ginawa sa aming buhay. Sa pagbibigay na may katapatan, patuloy na tumatalima ang iyong mga anak. Muli, sa hapong ito, narito, pag-aralan ang iyong mga salita, ngunit ako muli na nikluhod na sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeida, humihingi ng kapatawaran, linisin, hugasan mo kaming lahat sa aming makarumihan, banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati na pabang lingkod sa ganakin, wala akong magagawa. Open the minds of my beloved brethren, aming webcast viewers, sa YouTube at Facebook. Pagpalain mo ang iyong mga anak, langisan mo ang iyong mga salita, mangusap ka ng totoo sa amin. Amin pong pahalagahan ang mga salitang ito. Habang aming sinasaway ang demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, we bind the power of darkness because our power needs anoint thy word, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin na malakas ang ating mahal na Panginoon minamahal. Yung palakpak na hindi sintunado. Sabay-sabay na palakpak. Palakpakan natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung hindi lang kayong nakakapakinig, amen. Ating palakpakan ko ang mga basketballista, hallelujah. Presidente, sinong mahalagang tao, maminamahal. Pero ang ating mahal na Panginoon, masigit nating palakpakan. Amen. Amen. Praise the Lord. Good afternoon. Maminamahal, beloved webcast viewers, YouTube, Facebook. At ating pong ipinapabot ang ating taos-pusong pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lena C. Almeida, at sa kanilang butihing mga anak, mga po, mga manugang sa ating mga pastoral workers, elders of the church, beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Lubat na tayo. Buti pa yung mga cellphone lagi pong naka-charge. Amen? Dapat huwag paghinawaan ang salita ng mahal na Panginoon at hindi pa tapos, maminamahal. Kanina, last overnight, ating narinig, yung 24 hours na isang araw, kinakailangang sulitin natin. Amen? Walang pupunta dito na late. Dapat umpisa ng gawain, umpisa ng opening prayer, nandito na tayo para hindi tayo malugi. Amen. Dahil 6 na araw nga ibinibigay sa atin, isang araw lang sa mahal na Panginoon, pagkulangan pa natin. Amen. Amen. Sa hapong ito, open your Bible in the book of 2 Peter, chapter 1, verses 3 up to 10, and we are talking about how and what will we do in order to not be barren or unfruitful. We will never be barren or unfruitful. Ibig sabihin, maminamahal, kailanman hindi po tayo kailanman maging stagnant. Yung bang parang sa ating gawain, parang dagdag bawas, maraming dadalo, kukunting dadalo. Maraming dadalo, kukunting dadalo. Yan ay sign ng barrenness, yung naging barren ka, hindi ka nagiging fruitful, naging unfruitful ka.
Basahin po natin ang mga talata dahil dito lang tayo iikot sa ating pag-aaralan, semi-Bible study, para maintindihan nating lahat. Dahil matagal-tagal na tayo maminamahal na hindi talagang napangaralang genuine na mga salita ng Diyos. Yung talagang purong-puro. Kindly, basa. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang sulat ni Apostol Pedro, sa kabanata ay 1, sa talata ay 3 hanggang 10, yamang ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan ang lahat ng mga bagay na nauukol sa kabuhayan at sa kabanalan sa pamamagitan ng pagkakilala sa kanya na tumawag sa atin sa pamamagitan ng kanyang sariling kaluwalhatian at kagalingan, na dahil dito ay ipinagkaloob niya sa atin ang kanyang mahalaga at napakadakilang pangako, upang sa pamamagitan ng mga ito ay makabahagi kayo sa kabanalang mula sa Diyos, yamang nakatanan sa kabulukang nasa sanglibutan dahil sa masamang pita. Oo, at dahil din dito, sa pagkaragdag sa ganang inyo ng buong sikap, ay ipamahagi ninyo sa inyong pananampalataya ang kagalingan, at sa kagalingan ay ang kaalaman, at sa kaalaman ay ang pagpipigil, at sa pagpipigil ay ang pagtitiis, at sa pagtitiis ay ang kabanalan, at sa kabanalan ay ang mabuting kalooban sa kapatid, at sa mabuting kalooban sa kapatid ay ang pag-ibig. Sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito at sumasagana, ay hindi kayo pababayaang maging mga tamad o mga walang bunga sa pagkakilala sa ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat yaong wala ng mga bagay na ito ay bulag, na ang nakikita lamang ay ang nasa malapit, sa pagkalimot ng paglilinis ng kanyang dating mga kasalanan. Kaya mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo, sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, ay hindi kayo mga titisod kailanman. Amen. Pagpalain po ng Panginoon at ang mga salita na ating binasa. Narinig ninyo, maminamahal? Very catching po itong verse 8. Paki-flash. Verse 8 ng 2 Peter. Sinabi rito, for if these things be in you and abound, they make you that ye shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Sa Tagalog, ang sabi diyan, hindi daw tayo magiging tamad at hindi mabunga. Kaya pala, nakikita natin minsan, tulad ngayon, Holy Supper, andito tayo lahat. Salamat sa mga kapatid natin na may dalang bunga, kung mayroon. Ang hindi nagbubunga, ang tawag doon tamad at unfruitful. Hindi mabunga. Itong maminamahal ay ating pag-aralan dahil malapit na naman tayong magdaos ng ating 38-year church anniversary dito sa San Carlos. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rin sa ating binasang talata, you will never be barren nor unfruitful. Isang araw na masyal ang mahal na Panginoon. Sa Matthew chapter 21 verse 18 and 19, nakakita siya ng puno ng igos. Medyo nagutom siya. Tiningnan niya yung igos ng puno. Na puno. Ni isang bunga wala. Nung makita niya walang bunga, imagine, kinars, sinumpa ng mahal na Panginoon. Ang mga tamad pala at hindi mabungang Kristiyano, nakakatakot. Pakibasa po, para kayo'y makasunod dito sa ating pinag-aralan. Kindly. Dito po sa aklat ng Mateo. Dito lang ang isip, ang puso, dito lang sa harapan para makats talaga natin itong ating pinag-aralan. Kindly, basa. Dito po sa aklat ng Mateo 21, talata 18 hanggang 19, pagkaumaga nga nang siya'y bumabalik sa bayan, nagutom siya. At pagkakita sa isang puno ng igos sa tabi ng daan, ay kanyang nilapitan at walang nasumpungang anuman doon, kundi mga dahon lamang. At sinabi niya rito,
mula ngayon huwag kang magbubunga kailanman at pagdakay na tuyo ang puno ng igos. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe. Nakita niyo, mga minamahal, narinig ninyo, napansin ninyo, ang Diyos yung nagkatawang tao, nakita ang puno ng igos, walang bunga. Ang ganda ng dahon, pero walang bunga. Para yung Kristiyano na ang ganda ng bihis tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, pero 38 years na natili ang gawain ni isang bunga, wala. Parang tayong ganon, igos. Inakakatakot dahil lumakita ng mahal na Panginoon, kinars ng mahal na Panginoon, sinumpa ng mahal na Panginoon. Gusto mo bang isumpa ng Diyos? Gusto ba nating isumpa tayo ng ating mahal na Panginoon? Hindi ako, hindi tayo, hindi kayo tinawag ng mahal na Panginoon para maging palamuti lang dyan. Uupo, papalakpak at aawit dito, tatayo para mangaral. Lahat tayo maminamahal, na-challenge po tayo nung overnight ang patutuo ng ating minamahal na kapatid. At kanina, maminamahal, nang sabi niya, siya'y naligtas ng dahil sa patutuo, ng dahil sa nagbunga sa kanya. Lahat tayo may nagbunga sa atin, kaya tayo nainganyo na sumama sa gawain. So kinakailangan pala, kahit sabihin na tayong makulit, kinakailangan palang maging makulit para makapagbunga. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo po, ang Diyos na tumawag sa atin ay hindi basta-bastang Diyos. Siya ay Diyos na makapangyarihan, Diyos na kayang magligtas ng tao, Diyos na kayang magpagaling sa ating karamdaman, Diyos na kayang magpala, kaya na magpala. Kaya nga sabi niya, who is this God who called us and give us exceeding great and precious promises? Pakibasa nung una. Paki-plus sa 2 Peter chapter 1 verse 3 and 4. Tingnan niyo po ha. Sabi doon, according as His divine power hath given us unto all things that pertain unto life and godliness through the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue. Tres. Kanina yung sinabi kong tres. Okay, yung tres. Tingnan niyo po ha. Tingnan niyo po yung versikulo na yan. Yung binigay daw sa atin na hindi pangkaraniwan. Divine. Sinabi rito, divine power. Ibinigay sa kanyang mga tunay na mga anak na matatakutin. Amen. Makadiyos. Ang sabi rito, upang ang sabi rito, ibigay ang gloria at ang virtue. Sinabi rito, maminamahal, ang gloria, kaluwalhatian, ang virtue, kabutihan. Ibigay. Ayan o. Through the knowledge of Him that hath called us to give this glory and virtue to each and every Christian na Kanya pong iniligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So hindi biro itong ating katawagan. Hindi biro itong Diyos na ating pinaglilingkuran. Hindi ito Diyos-Diyosan na may mga mata na hindi nakakakita, may mga bibig na hindi nakakapagsalita, may ilong na hindi po nakakasingot, may kamay na hindi nakakahawak, may paa na hindi nakakalakad. In short, bato, siminto, nakapako, hindi makakagawa ng sinabing divine power. Bakit divine power? Mantakin mo sinong makapagpapagaling sa cancer. Sinong makapagpapalakad sa mga pulyo, mga hindi na makalakad, mga bulag nakakakita, mga kitungin nilinis. Grabing kapangyarihan nakikita sa atin, maminamahal, ibigay sa atin. Pagkatapos hindi tayo kumbinsido, magpapalamig-lamig tayo. Hindi tayo seryosong dadalo ng Miyerkules. Hindi tayo mag-overnight. Gusto natin linggo lang. Ang gusto natin tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. That is impossible. To make all these things possible, ang sabi ng banal na kasulatan, kinakailangan daw ang mga Kristiyano
magiging partaker. You might be partaker of His divine nature. We must be, hallelujah, partaker of His divine power. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, having to escape the corruption that is in this world through lust, upang tayo daw po ay mapalaya. Hallelujah! Tingnan nyo ang mga bata, ang mga tao ngayon nalulung sa panonood ng telebisyon. Hallelujah! Nanonood sa paghawak ng mga gadget. Hallelujah! Andyan maminamahal na papanood nila sa YouTube, sa Facebook, mga malalaswa, anumang nakikita nila, yun na maminamahal ang natutukan na sa kabilang bahagi, hindi ka na dapat makikiayon doon dahil hindi ka taga-sanlibutan, ikay taga-langit. Dapat mong turuan ang iyong kapwa-tao, kapwa-bata, kapwa mananampalataya, lahat ng tao na iyong makakausap, iyong maisi-share yung ginawa ng malapay na kabutihan sa iyong buhay. Palakpakan po natin ang ating malapay na kung hindi mo gagawin yan, mananatili ka na sinabi ng Biblia, tamad, barren. Natin nabigyan ng pansin yung barren. Ano yung barren? Tamad. Unfruitful. Grabe maminamahal. Isip-isipin mo, lahat tayo ay a-appear doon sa judgment seat of Christ. Pagdating doon, tatanungin ka, anak, anong ginagawa mo? Pagising mo sa umaga, hindi ka naman nagpupuri. Bago ka nga magmugmug, bago ka nga mamumug, cellphone mo ng hawak mo eh. Tinitingnan mo, kinakalkal mo na kung anong dapat mong gawin. Nahalubiluan tayo ng the lust of this world. Ang pita ng laman ng mundong ito. Kaya yan daw po ang puwersa na sumasakop pati mga Kristiyano. Kaya inaalis tayo maminamahal. Hindi tayo pinapadalo ng Miyerkules ng Diablo. Hindi tayo pinag-overnight ng Diablo. Dahil gusto niya, sasakupin tayo. Kaya nga, dapat ang mga Kristiyano, ituloy ang ating pong binasa kanina sa 5, 6. Ang sabi diyan, and beside this, giving all diligence, add to your faith. Add. Palagi daw dagdagan ang ating pananampalataya. Paano mo madadagdagan ang iyong pananampalataya? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans chapter 10 verse 17, amen. Amen. Ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Nakikinig nga tayo, maminamahal. Katulad nung over na Friday ng gabi, ay Saturday ng gabi. Nakikinig yung mga natulog na doon na 2 choir member. Lahat sila tulog na. Nakikinig sa ating mahal na pastor. Pupugak-pugak yung ating TV program last Saturday ng gabi. Pero kapag teleserye, ayaw mag-absent. Gusto pa, may dalang wifi, kahit sa sasakyan, kahit sa opisina, pinapanood. See? Pero ang mahal na pastor, ang mga itong ulirang mga aral na ito, hindi man lamang natin ma-review sa ating mga tahanan. Gaano ito kahalaga? Ito'y higit pa sa buhay. Dahil ito'y magdadala sa inyo doon sa langit. Magmana ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Add to your faith, virtue. Ano yung virtue? Ang sabi ng diksyonaryo, virtue is the quality of doing what is right and avoiding what is wrong. That is virtue. Sa madaling salita, ano ang virtue? Gagawin kang mabuting tao. Dadalhin ka sa kabutihan. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang nature ng ating mahal na Panginoon, He is a man, a perfect man during His earthly ministry. Kasama ng mga makasalanan. May laman, may buto, may dugo. Kaya nga, nung daladala ang napakabigat na krus sa Kalbaryo, maminamahal,
talagang nasasaktan siya. Amen? Nilalatigo. Talagang lumalabas yung laman, yung dugo, nung nilagay yung korona sa kanyang ulo. Di ba talagang nandiyan ang pagiging tao ng ating mahal na Panginoon during His earthly ministry. Dahil kung hindi niya gagawin yan, wala tayong kaligtasan ngayon. Kung hindi niya ibinigay ang kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo para pasanin, dahil yung napakabigat na krus, mga kasalanan nating lahat yan, na kanya nang dinala sa krus ng Kalbaryo 2,000, 3,000 years ago, tinapos niya. Ibig sabihin, ang ating mga pagkakamali ngayon, mga pagkakasala, tapos na niyang pinagdusahan. Ang problema ngayon, ang mga Kristiyano, they continue. Nagpatuloy silang gumawa ng kasalanan. Nagpapatuloy tayong gumawa ng kasalanan. At ito po, itong mga kasalanan na ito ang nagbulid sa atin para tayo magiging tamad, para hindi tayo magiging mabungang Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Add with virtue unto virtue, knowledge. Pag ikaw daw ay may mabuting puso na, may mabuting kaisipan, mabuting tao ka na, matalino ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Unto knowledge, temperance. Dahil meron ka ng katalinuhan, kahit napuprovoke ka na, kahit galit ka na, kontrolado na ang iyong puso, ang iyong isip, ang iyong sarili. Talagang pinagtitimpian mo na dahil ito maminamahal, yung tinatawag na virtue na talagang nandito na sa mga anak ng Diyos. Ang sabi rito, hallelujah, after temperance, then patience come. Kung ikaw na ay makapagtimpi, ando na ang iyong pasensya. Pagkatapos ng iyong pasensya, patungo ka na doon sa makadiyos na buhay. Godliness na. Pagkatapos ng godliness, next, godliness, magiging brotherly kindness. Mahal na mahal mo na ang beloved sister mo kahit nagkakasala. Mahal na mahal mo na ang iyong beloved brother kahit nagkakasala. Kahit ilang beses ka nang inuutangan, ilang beses ka nang kinakausap ng mga masamang mga salita, yet you're still here or his sister or brother. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. After brotherly kindness, charity, the highest among all. Charity na. Ito yung ginagawa ng mga nasa relihiyon. Akala nila yung charity na yan, dahil gumagawa na sila ng kabutihan, mapatawad na ang kanilang mga kasalanan. Itong ating pinag-usapan po dito, hindi po ito tayo mapapatawad sa ating mga kasalanan. Ito na po ay virtue na nga. Ito na nga, maminamahal, ang kaugalian ng mga Kristiyanong totoo. Ang ating pinag-usapan dito, para wag daw tayo magiging tamad at hindi mabunga, kinakailangan po natin itong saliksiking mainam, dahil itong mga salita ng Diyos na ito, hallelujah, ang ating ginagaya, ang ating sinusundan na buhay ay ang mahal na Panginoon. Dito sa ating kapanahunan ngayon, ang buhay ng ating dearly beloved parents in the Lord na naging alimbawa sa atin, ito na ang ating binabaybay ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Uloy ang basa sa 8. Anong sabi? For if these things be in you and abound, they make you that ye shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Kung itong lahat ng ating binabanggit, nasa atin na raw, isang tiyak na bagay, hindi daw tayo magiging tamad sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi daw tayo mabunga. Hindi mabunga, kundi tayo po'y magiging mabunga na Kristiyano. Dahil sa kaalaman natin, maminamahal. Dahil kung wala itong ating pinag-uusapan, ito po ang pinakamahalagang bersikulo na huwag ninyong kalimutan sa ating aralin. February 4, 2024. Ang sabi rito, for if these things be in you, the other one. Yan. But he that lacketh this thing is, ano maminamahal, anong sinabi? But he that lacketh these things is, anong nabasa ninyo? Ano? Blind, mga bulag daw. Bulag! Sinong bulag dito? Taas ang kamay. O, walang bulag.
Lahat tayo nakakakita. Kapag hindi daw nangyayari, yung una nating binasa at pinag-aralan kanina, ang tawag daw sa iyo ngayon ay bulag. Nakakakita ka nga pero bulag ka sa katotohanan. Bulag ka sa kaalamang espiritual. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi lang bulag. Pangalawa, ang sabi doon, and cannot see afar off, and not forgotten that he was forged from his old age. Anong sinabi riyan? Hindi ka lang bulag kung hindi ang sabi rito, maminamahal, ikaw pa ay forgotten, nakakalimutan. Makakalimutin, nakakalimutan na ng Diyos. Amen? Makakalimutin ka dahil akala mo hindi ka binago ni Kristo. Akala mo hindi ka Kristiyano. Akala mo, nakalimutan ko eh. Kristiyano pala ako eh. Nakapag-short ako, nakapag-pantalon ako. Nakatikim ako ng marijuana, sigarilyo, o yung alak, o shabu, o ano man ang... nakalimutan mo na dati-rati ka na noon, galing ka doon, binago ka na ng ating mahal na Panginoon. Hindi lang bulag, makalimutin pa, nakakalimutan mo pa. Grabe, nakakatakot. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, dapat malaman mo anong ating gawin. Ano ang dapat nating gawin? Isang Kristiyano, nung kami po'y nasa Villaronit, 1986. Sino naligtas dito 1986? Taas ang kamay. 1986. Walang nakapagtaas ng kamay. Ibig sabihin, wala pa kayo noong 1986. Mayroon pong isa doon, 1986. Noong 1986, mayroon kaming kapatiran doon sa Villaronit. Ngungu siya, ngungu. Ngungu siya. In-interview ng mahal na pastor. Mainit na Kristiyano. In-interview ng mahal na pastor dahil dati-rati, siya pala taga-usig ng ating bahay sambahan. Siyang taga-usig, siyang taga-bato doon. Binabato yung ating pastoral sa Villaronit. At hindi basta-bastang bato ang kanyang binabato. Binabato niya ng dumi ng tao. Grabe talaga, ginamit talaga ng kalaban ng Diyos. Nung hindi pa naligtas, isang araw naligtas, na-interview ng ating mahal na pastor, Brother Joe Minerva. Sabi niya, beloved Brother Joe, paano ka lang kumbinsi ngayon na talagang ikaw ay mainit na? Ang sabi niya, mahal na pastor, kasi ngungo nga, mahal na pastor, alam ko na magpuri sa Diyos. Alam na daw niyang magpuri sa mahal na Panginoon. Lahat ng awitin, alam ko. Lahat ng tuno, alam ko. Lahat ng tuno, alam niya. Lahat ng papuri, alam niya. Sabi ng mahal na pastor, sige nga, sampol nga, sampol. Sampol niya. I live for Jesus day after day. Di ngayon, tawa ng tawang mahal na pastor. Oo nga. Sige nga, alam mo ba ang awitin ng mga choir? Alam ko, mahal na pastor. Kahit hindi niya mabigkas ang lyrics, alam niya ang tuno. Halimbawa, anong pinakamahirap na awitin, lalo na sa sulim, Apandis Rock. Alam niya. Hindi mo maintindihan, pero ang tuno, alam niya. Kahit hindi mabigkas ang lyrics, alam niya. Sabi na, totoo ka na nga na binago. Totoo ka na nga nagbago. Totoo ka na nga na talagang mainit na Kristiyano. Hindi ka na tamad magpuri. Hindi ka na unfruitful. Araw-araw, humahayo siya. Nagdadala ng kaluluwa. Ang sikrito pala, dapat kang magiging magpupuri ka palagi. Tulad ka ni David. Sabi ni David, maminamahal, 7 times a day do I praise thee, O Lord, because of your righteous judgment. 7 times, 119 verse 174. Mababasa po ninyo. Basahin natin. Tingnan natin kung baka mali ako. 119 verse 174 o 164. 7 times a day do I praise thee. Sabi po ni Haring David. Amen. Amen. Praise the Lord. 164. 119 verse 164. Kindly. Amen. Dito po sa awit ang kabanatay 119, ang talatay 64. 164. Amen. Awit
160. Ayan, mga minamahal, 119, 164. Amen. Makapito sa isang araw na pumupuri ako sa iyo dahil sa iyong matutuwid na kahatulan. Sa English. Sa English. Ano sabi din sa English? 7 times a day do I praise thee because of thy righteous judgment. Imagine yung 7 beses magpupuri si David sa isang araw. Ay during David's time, walang makakatalo sa kanya. Pero during our time, talo sila. Talo siya ng mahal na pastor. Dahil ang mahal na pastor, 24 hours nagpupuri sa mahal na Panginoon. Araw at gabi, walang humpay. Talo na siya ng mga manggagawa. Dahil ang mga manggagawa, nag-start ng puri ng alas 3, alas 4 ng umaga, matatapos alas 12, alas 3 ng hapon. Mayroong pang hapon, talo na si David. Amen. Mayroon na tayong 12 to 13 or 14 hours a day na puri. Si David 7 times lang. Kaya ikaw, ako, tayo ngayon na bunga ng propeta ng Diyos, we are a powerful Christian. Mga makapangyarihang Kristiyano, walang makadaig. Hallelujah! Kahit si Satanas, kahit ang impyerno, mayayanig sa pagpupuri mo. Amen! Kailangan palang magpuri ng magpuri. Ang mga tamad magpuri, ang di marunong magpuri, hindi kayo tatanggapin sa langit. Dahil sa langit, wala na tayong ibang gagawin kundi magpuri na lamang sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, talagang ang sabi ng ating pag-aaralan ngayon, maminamahal, kung si Brother Joe Minerva ay ginanap, ang kanyang natutunan sa ating dearly beloved pastor, natutunan sa mga salita ng Diyos, grabing magpuri kahit hindi maintindihan. Amen. Amen. Yung palakpak mo, paglakasan mo ang palakpak mo kahit hindi mo alam ang papuri, nagpupuri ka sa mahal na Panginoon. Habang sumasayaw ka, tumatalon ka, hallelujah, nagpupuri ka sa mahal na Panginoon kahit wala kang buses, hallelujah, na ipinapabot sa mahal na Panginoon. Dahil ang iyong puso, ang iyong isip, ang iyong buong kaluluwa, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Grabe ang kagalakan ng ating Diyos. Ating kapatiran diyan sa Tarlac, Father June Pillarisa, natuto siyang magbigay 80% sa kanyang ikasampung bahagi tandog. 80%. 20 na lang ang natitira sa kanya. Sabi na ng mga manggagawa na kasama niya, Kuya, mukhang wala naman yata sa hulog yung ginagawa mo. 80% na yung binibigay mo, pagkatapos 20 na lang sa'yo. Sabi niya, anong wala? Grabing pagpapala, grabing kagalakan sa akin. Habang binibigay ko ang 80% sa gawain ng mahal na Panginoon, 20 na lang natitira sa akin. Grabe daw ang kanyang kagalakan. Siya yung aking ipinatutuo na ang kanyang shop, ng automotive shop, yung kanyang pagawaan ng sasakyan, nandun siya sa gitna ng bundok. Magugulat ka mga Pajero, mga magagandang mga sasakyan, pupunta doon sa gitna ng bundok, doon nagpapagawa. Nagugulat ang mga kababayan nila. Anong pinupuntahan diyan? Ang sabi na nagpapagawa, diyan kami nagpapagawa dahil ang aming sasakyan kapag diyan pinapagawa, wala na, hindi na nasisira. Talagang grabe ang pagpapala. Lahat nga nang hipuin ng iyong kamay, kumpunihin ang mahal na Panginoon, gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Nasa ibabaw ka lamang, hindi ka ilagay sa ilalim. Siksikin, ligligin, apawan ka na masaganang pagpapala. Grabe maminamahal ang kanyang karanasan. Kaya, kung atin pong gagawin ang mga bagay na ito yung bagay na hindi magpapatamad sa'yo. Tamad-tamad kang magpuri. Palakpak mo, halos hindi ka nga makakarinig, gaganon-ganon ka lang. Ang pagpapala din, halos hindi ka pakikinggan. Hindi ka nagbibigay kahit naintindihan mo na. Ang pagpapala pala susi ng ang pagbibigay pala susi ng pagpapala. Naintindihan mo na ang 20% automatic yan, pinakamababa para sa gawain ng mahal na Panginoon, hindi mo ginagawa. Ay di talagang ang wala. Para ka pa rin ngayong isang tuka, parang manok. Para ka pa rin daga.
na kinakailangan mo nang maghanap buhay, maghanap ng pagkain para makakain. Pero kung ikaw ay magiging matapat, yun inyong naririnig, ang mga pagpapala na ang humahabol sa mga Kristiyano. Naghahanap sa mga trabaho, naghanap ka ng trabaho, hahanapin ka ng trabaho. Negosyo mo, hallelujah, kahit nandyan ka pa sa ilalim, taluktukan ng bundok, pupuntahan ka. Dahil yung negosyo mo, nagtatapat ka. Alam ng mahal na Panginoon, magpadala doon ng mga customer na ang iyong business ay talagang pagpalaing lubos ng ating mahal na Panginoon. Kung inyong limitahan ang mahal na Panginoon sa inyong pagbibigay, you will always be barren and unfruitful. Pero kung magbibigay ka ng may katapatan, hindi ka magiging tamad at hindi ka, hallelujah, mabunga. Kung hindi magbubunga ka ng magbubunga, hindi ka maging kagaya ng igos, isusumpa ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Give diligence to your holy calling. Ano pong sinabi, maminamahal, ng sunod natin yung verse 9 na yun, verse 8. Kanina, 2 Peter, chapter 1, verse 9 and 8 na. 8, 9 and 10. Sa English, yung malayo kasi ang talagang Tagalog. 9, 10, 10. Sinabi ito sa Jess, paminamahal, wherefore, the rather breathe and give diligence to you, make your calling and election sure. For if you do these things, ye shall never fall. Sa Tagalog, kaya nga mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo, sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, ay hindi kayo matitisod kailanman. For the last 38 years, mga Kristiyano sa San Carlos, hindi lang mapansin, natitisod na. Hindi lang mabati, natitisod na, para kayong mga batang maliit. Hindi lang mapagbigyan sa ating gusto, nagtatampo na. Para ngayon ka lang isinilang. Hindi ka tampuhin kapag yung ating pinag-aralan kanina, yung virtue, nasa sayo na hanggang charity na, amen, dahil ang ating sinusundan ngayon na apak, na mapa, na lakad ay ang lakad ng mahal na Panginoon. Yung divine nature niya. Divine nature. Kapag may divine nature tayo, galing sa ating mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, you will never be barren nor unfruitful. Hindi ka pa matitisod kailanman. Hindi ka matitiso ring Kristiyano. Ating beloved ordained preacher, Rafael Blanco. Krusada tayo sa may Pili. Doon sa may, Bicol. Nag-preach siya. Kasagsagan ng kanyang preaching. Grabing preaching, mainit. Patungkol sa Rebulto. May mga nanonood doon sa likod, sa Rebulto. Abay, pinuntahan. Hindi pa tapos ang preaching, pinuntahan doon sa pulpito, sinuntok, dirito, pa! Tama dito, po! Sabi pa ng ating beloved ordained preacher, binigay pa yung kaliwa, tinamaan ng kanan, binigay pa yung kaliwa, kulang pa. Bakit? Grabe na ang temperance, grabe na ang patience. Bunga na! Bunga na! Nagbunga na ang tinuro ng ating mahal na pastor. Grabe, maminamahal. Ang sabi ng mga nakapanood doon, grabe. Ganun kamapagmahal ang mga mangangaral ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung sumuntok, maminamahal, nung maintindihan ang kahalagahan ng kaligtasan, parang tuta na pumunta sa harapan, tinanggap ang mahal na Panginoon, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Tinawag ng ating mahal na Panginoon. Kaya maraming makukulit na mga nagbubunga sa atin, makukulit. Hindi tayo na sana naligtas kung hindi makulit yung makukulit na mga nagbubunga sa atin. Makulit sila, lagi tayong inimbitahan, dalo ka, dalo tayo sa gawain, sayang yung patutuo, sayang yung aming narinig na ibanghilyo. Kung hindi makulit yun, hindi ka pupunta rito para talagang subukin mo kung totoo nga ang sinabi. Paano ngayon kung totoo? Nung pumunta ka rito, totoo nga, dahil ikaw mismo nagbago, ikaw mismo pinagpala, ikaw mismo yung panalangin mo dinidinig na malapay. Ikaw mismo pinagpalang lubos ng mahal na Panginoon. Amen? Di, grabing pagpapala yan.
Grabing pagpapala yan. Episo 4, 10 hanggang 16, malapit na tayo magtapos. Kindly, praise the Lord, basa. Ephesians chapter 4, verses 10 up to 16. Amen. Ganito ang pagkasabi. Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitasan ng buong sangkalangitan upang kanyang mapuspos ang lahat ng mga bagay. At pinagkaluban niya ang mga iba na maging mga apostol at ang mga iba'y propeta at ang mga iba'y ibanghelista at ang mga iba'y pastor at mga guro sa ikasasagdal ng mga banal, sa gawaing paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo, hanggang sa abutin nating lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos, hanggang sa lubos na paglaki ng tao, hanggang sa sukat ng pangangatawan ng kapuspusan ni Kristo, upang tayo huwag nang maging mga bata pa, na napapahapay dito doon at dinadala sa magkabi-kabila ng lahat ng hangin ng aral, at sa pamagitan ng mga daya ng mga tao sa katusuhan ayon sa mga lalang ng kamalian, kundi pagsasalita ng katotohanan na may pag-ibig, ay mangagsilaki sa lahat ng mga bagay sa Kanya, na siyang Pangulo sa mga tuwid bagay si Kristo, sa 16, na dahil sa Kanya ay ang buong katawan na nakalapat na mabuti at nagkakalakip sa pamagitan ng tulong ng bawat kasukasuan, ayon sa paggawang naukol sa bawat iba't ibang sangkap, ay nagpapalaki sa katawan sa ikatitibay ng kanyang sarili sa pag-ibig. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Wala ka nang hahanapin pa. Nasundan ninyo ang minamahal? Nasundan po natin? Mukhang hindi. Inaantok yata kayo eh. Inaantok yata tayo. Sayang yung ating pinag-aralan, pinag-uusapan. Inaantok lang kayo. Basa po, sinabi rito, He that descended in the same also that ascended up. Siya daw na bumaba, siya rin daw yung aakyat doon sa langit. And He might fill all things. Kanya daw pong idadagdag lahat ng bagay. Lahat ng bagay. Idaragdag niya lahat ng bagay, kaya naglalagay siya ng fivefold ministry. Naglagay siya ng apostol, ng propeta, ng ebanghelista, ng pastor, at ng guro. Anong purpose? For the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Kaya, perfecto ang kanyang iglesia. Ang kanyang irarapture a perfect church without blemish, without wrinkles, spotless. Walang karumihan, walang tungis, walang kulubot. Grabe. Sabi yan, till we all come in the unity of faith and of the knowledge of the Son of God unto a perfect man. Maging perpektong tao, maging perpektong Kristiyano. Unto the measure of the stature of the fullness of Christ. That we henceforth be no more children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wit to deceive. But speaking the truth in love may grow up into Him in all things, which is the head, even Christ. Then 16, from whom the whole body felt joined together and compacted by that which every joint supplied according to effectual working in the measure of every part, make it increase of the body unto the edifying of itself in love. Grabe, maminamahal. Iperpektuhin talaga tayo ng ating mahal na Panginoon. Talagang tayo talaga ay kahabaghan ng ating Diyos. Anong gagawin mo? Matagal ka ng Kristiyano, lahat ng himig alam mo na. Memorizin mo na yung mga pagpupuri. Dumalo ka na ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Mamuhay ka na ng may kabanalan. Magdala ka na ng mga kaluluwa. Sa paanan ng ating mahal na Panginoon, kumilos ka na, kumilos na tayo. Purihin ang ating Diyos na buhay. Ating beloved sister diyan sa Marikina, nagtitinda ng manok. Hindi ko na maalala yung pangalan. Ang tawag sa kanyang manok na tinitinda, born again chicken. Pagka may bibili, bili na kayo, born again chicken. Taga Jesus Miracle Crusade, itong chicken na to, binibigyan na ng leaflets. Binibigyan na ng leaflets. Nakilala sa buong Marikina ang Jesus Miracle Crusade. That time, nandun ang ating gawain. Nandun tayo sa gawain natin sa napakagandang quadrangle ng Marikina.
Doon halos ang daming na-save ng mga Kristiyano. Terrible maminamahal ang kanyang patutuo. Ang kanyang ginagawa para talagang hindi siya makamiss. Lunes, lalakad siya. Lunes. Iba ang sapatos. Hindi niya hubarin ang sapatos kung wala siyang mabunga kung di 1, 2, 3, 4, hanggang 5. Hindi siya matutulog hanggang wala siyang mabunga na 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 10 kaluluwa. Martes, palit na siya ng sapatos. Iba na namang bakya o iba na namang sapatos. Kung black ang una, kasunod, white na naman. Miyerkules, iba na naman. Sa buong 1 linggo, maminamahal, hindi lang 100 ang mabubunga ng ating mahal na kapatid. Mahigit pa. At grabe pag siya ang nagbunga. Ang kulit-kulit talaga niya, maminamahal. Kaya nga, kapag nakukulitan na siya, halimbawa, hindi maniniwala sa kanya, yung kanyang sinisiran, dadalhan niya ng manok, bibigyan kita ng born again chicken. Mabuti pa ang born again. Ang chicken, born again na. Ikaw hindi. Kaya magpabautismo ka na para hindi lang kakain ka ng manok, pati ikaw, maging born again ka na. Magpabautismo yung kanyang sinisiran. Linggo-linggo pinakamababa, 100 ang bunga niya. Nagbubunga yung ating mahal na kapatid. Dahil kapag hindi ka magbunga, baka maging katulad ka ng igos. Pag nakita naman ba yun, ilang taon ka na? 38 years ka na? 27 years ka na? 10 years ka na? 5 years ka na? Ni isang kaluluwa wala pa? I will curse you, sabi ng mahal na Panginoon. Pero mabait ang Diyos. Hindi ka ika-curse. Kaya nga, kinausap ka ngayon. Kinausap tayo ngayon. Gusto ng ating mahal na Panginoon ngayon. Halina magbunga tayo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Last verse. James chapter 5, verse 19 and 20. Ating beloved instrumentalist. Huling talata. Video, grabe naman, medyo mahaba na pala. Amen. Dito po sa Santiago, ang kabanata 5, at talatay 15 hanggang 19. At ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit, at ibabangon siya ng Panginoon, at kung nagkasala siya, ay ipatatawad sa kanya. Mangagpahayagan nga kayo sa isa't isa ng inyong mga kasalanan, at ipanalangin ng Santiago po, Santiago, James 5, verse 19 and 20. Amen. 19 hanggang 20. Mga kapatid ko, kung ang sino man sa inyo ay nalilihis sa katotohanan, at siya'y pawagbaliking loob ng sinuman, ay alamin nito na ang nagpapabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng kanyang lakad, ay magliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at magtatakip ng karamihang kasalanan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sino man daw sa atin makapagdadala ng bunga, mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, malinaw ang sinabi ng Biblia. Hindi ka na magiging tamad at hindi ka na unfruitful, kundi maging fruitful ka. At ang grabing pagpapala, yung isang kaluluwang inilapit mo sa paanan ng malapit na pabautismo. Ang sabi ng Biblia, it will cover multitude of sins. Nakapagpapatawad sa grabing nagawa mong kasalanan, gaano man kabigat, gaano man kalaki, napapatawad ka ng mahal na Panginoon. Kaya grabing pagpapala ito. Itong ating anniversary, maminamahal, grabing pagpapala ito. Sa totoo lang. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa puso ko'y nais kong awitan ka. Uhaw kong kaluluwa'y sambahin ka. Upang aking maranasan ang kabanal ng iyong presensya. Nais ko sa iyo ay sumamba. Minsanan pa, sa puso ko, nais ko awitan ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uhaw ko kaluluwa'y sambahin ka. Upang aking maranasan ang kabanalan ng iyong presensya. Nais ko
sa iyo ay sasamba. Hanap ng uhaw na puso ko. Hanap ka ng tigang na buhay ko. Hanggang sa araw-araw ay maranasan ko ang presensya mo at ang kabanalan mo na siyang hinahanap-hanap ko. Hallelujah, hallelujah. Hanap ka ng uhaw na puso ko. Hanap ka ng tigang na buhay ko. Hanggang sa araw-araw na maranasan ko ang presensya mo at ang kabanalan mo na siyang hinahanap-hanap ko. Puso ko, nais ko awitan ka. Purihin ka man, Panginoon. Habang ating pinupulay-pulay ang awitin ito, Panginoon. You are beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. You need Christ in your life. Kailangan ninyo si Kristo sa inyong buhay. Dahil walang makaligtas sa tao sa ibabaw ng lupang ito kung hindi si Kristo lamang. Dahil si Kristo ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makapasok sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan kundi tanggapin si Kristo na yung tagapagligtas, Diyos at hari ng inyong buhay. Hanggang sa araw-araw ang maranasan ko ang presensya mo, ang kabanalan mo na siyang hinahanap-hanap ko. Hallelujah, hallelujah. Hanap ka ng uhaw na puso ko. Hanap ka ng tigang na buhay ko. At sa araw-araw maranasan ko ang presensya mo at ang kabanalan mo na siyang hinahanap ko. Mami naman, praise the Lord. Hindi lumalamig ang impyerno. Ang aming nakikita, ang nakikita ng mga man of God, woman of God, mga mainit na Kristiyano. Grabe ang panlalamig, panlulupaypay. Dahil ikaw at ang iilan ay naging tamad na. Hindi na mabunga. Tinatamad dumalo. Tinatamad mag-overnight. Gusto linggo lang. Gusto Holy Supper lang. Huwag nawa. God forbid. Ayaw na mahal ang Panginoon, maminamahal. Gusto ng ating Diyos. Masumpungan tayong gumagawa sa kanyang banal na ubasan. Gusto ng ating mahal ang Panginoon makapagdala tayo ng bunga araw-araw. Humayo. Magpatotoo. Kahit nakukulitan na yung iyong kapitbahay, ang iyong nanay, iyong tatay, ang iyong kamag-anakan, kaibigan mo, kaklase mo, katrabaho mo, ipagpatuloy mo. Ililigtas sila ng mahal na Panginoon. Ililigtas ng ating Diyos ang kanyang mga hirang, kanyang pinipili, kanyang iniibig. Minamahal, may 4 na reglamento ang kaligtasan para sa ating mga beloved webcast viewers. There are 4 requirements of the gospel. First, faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. Then fourth is baptism of the Holy Spirit. Kung mayroon ka nitong 4 na ito, ikaw na ay anak na ng Diyos. Pero kung wala pa, I'm sorry, our beloved
webcast viewers, that not everyone, not every man is a child of God. Not unless he found Jesus. He accepted Jesus Christ as his personal Savior, Lord, God, and King of his life. Your life. Kailangan natin ang tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Dahil lahat ng tao ay anak ng Diyos. John 1:12, only those who believe Jesus Christ as their personal Savior, baptized in the name of Jesus Christ, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. I'm sorry to tell you, mayroong reglamento ang kaligtasan. May requirements ang kaligtasan. Kinakailangan tumanggap ka kay Kristo, kumikilala ka kay Kristo. Si Kristo ang buhay na Diyos, ang Diyos na hindi namamatay, hindi bato at simento. Siya ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Lahat ng kasala, walang matuwid, kahit isa wala. Lahat ay nagkakamali. Kaya kinakailangan magsisi siya sa kanyang kasalanan, tanggapin si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay, upang ikaw ay maging tunay na Kristiyano, magkaroon ka ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Itaas ang kamay, ipingit ang mata, habang nakaharap ka sa inyong mga television, sa inyong mga cellphones, nanood kayo sa YouTube at Facebook, you need Christ in your life. Receive the Lord as your personal Savior. Sumunod kayo sa panalangin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na nagbukas sa akin sa katotohanan. Narito ako, isang makasalanan, naniniwala, sumampalataya, nanumbalik sa iyo. Sa hapong ito, kinikilala kitang aking Diyos. Tinatanggap kita na aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Hesus, kahabagan mo ako. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Pinagsisihan ko ang lahat ng aking magkasalanan. Pagpalain mo ko sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Lahat pagsabing Amen. Isunod ating ipanalangin, mga kapatid natin tumatanggap. Mahal na Panginoon, salamat sa mga kapatid namin na tumatanggap. Kahabagan mo sila. Patawarin sa kanilang makasalanan sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeida. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Tulungan mo silang magbago. Tulungan mo silang makadalo sa aming magawain sa buong mundo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ipatong inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo, maminamahal. Bilang point of contact. Buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Huwag mag-alinlangan. Kung kayo may cancer, may sakit sa puso, may high blood, may diabetes, may asthma, may rayuma, meron kayong COVID-19, meron kayong walking pneumonia, anumang klaseng karamdaman, ilapit natin sa ating mahal na Panginoon, lahat ng bagay ay kayang lutasin ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, kasama po natin ang ating Diyos na buhay sa araw na ito, sa pangalan ni Jesus. Yes, may dearest Heavenly Father, for the first prayer, beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. Hallelujah, kami po natin nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Anumang mga kailangan ng mga anak, kagalingan man sa kanilang mga karamdaman, kalutasan ng kanilang mga problema, mga marital problem, hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Demons of cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, bulag, pipi at bigi. Hallelujah, lesbian, hallelujah, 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 pagkapakla, pagkatumboy sa pangalan ni Jesus, marijuana addict, drug addict, halis sa pangalan ni Jesus, hallelujah, cast out, cast out, cast out, cast out, complete healing and deliverance, hallelujah, be healed right now, in the name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now, vices began, pag-inom ng alak, paninigarilyo, cast out, in Jesus' name, be healed in the name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray, in Jesus' name, in Jesus' name. Itaas ang dalawang kamay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabay-sabay, sabay-sabay maminamahal. Ipalakpak ang ating dalawang kamay bilang pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Tumalon 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Huwag magbibiro. Buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Jump and shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Ang kinina
maangkin mo na, naangkin na natin lahat ng ating mga kahilingan sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to you. Great worthy to be praised forever and ever. Brother Alvin, para sa ating pong Holy Supper. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Habang ipinamamahagi po ang katas ng ubas at ang tinapay, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pakinggan mo lamang ang pagsisikap ko. Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi na maunawaan ang gaya ko na darama sa pagsisikap ko. Kalunggan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo na bagamat ikaw ay Diyos. Pinili mo maging tao, walang katulad na pagdurusan ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo, hindi mabilang ang mga latay at bumbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibag, hinalimulat at tinulaan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Di ba't dapat lang na ikaw, Jesus, ay aking paglingkuran? Kahit layuan man ako ng buong sanlibutan, magdanas man ako ng pag-uusik at kahirapan, ang dakilang pag-ibig mo ay hindi ko mataligdan. Hindi mabilang na mga latay at bumbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibag, hinalimulat at tinulaan ang iyong mukha. Inako mo ang Kristo na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bumbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibag, hinalimulat at tinulaan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo nagdaraos po, mga minamahal, ng ating pong Holy Supper upang alalahanin
ang kadakilaan ng pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kung ating babasahin ang banal na kasulatan, mga minamahal, sinasabi po, mga minamahal, Hebreo 12:2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Sa buhay na walang hanggan, tayo may katiyakan dahil sa biyaya, sa habag ng ating pong pinakamamahal ng Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, nung nagkatawang-tawang ating pong pinakamamahal na Jesus during His earthly ministry, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, walang kagandahang mamamalas sa Kanya, mga minamahal. Hindi siya kaibig-ibig. Yung Kanyang itsura, hindi kaibig-ibig, mga minamahal. Kaya't yung napapanood natin, mga minamahal, yung maayos, hindi po totoo yun, mga minamahal. Sapagkat sa Isaiah mismo sa 53, mga minamahal, sapagkat siya'y tumubo sa harap niya na gaya ng sariwang pananim at gaya ng ugat sa tuyong lupa, walang anyo o kagandahan man. At pagka ating minamasdan siya ay walang kagandahan, na mananais tayo sa Kanya. Pinagpala tayo, mga minamahal, maayos na yung ating mga itsura. Pinagpala tayo dahil sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos, tagapagmana na tayo ng buhay na walang hanggan. Pinagpala tayo sapagkat binago tayo ng mahal na Panginoon. Meron tayong mga tahanan, meron tayong sasakyan. Ang mahal na Panginoon noon, wala, mga minamahal. Araw at gabi, naglalakad, sabi nga, mas mabuti pa yung aso. Merong nasisilungan. Subalit ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, wala, mga minamahal. Araw at gabi, abutan ng ulan, ng araw, mga minamahal, patuloy na naglalakad, nangangaral, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aalalahanin natin, mga minamahal, ang pasakit, ang ginawang kadakilaan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Sagrado po, mga minamahal, ang ating pong isinasagawa. Kaya sa ating pong mga minamahal na mga bisita, kung hindi pa po tayo nakapagpasya na tayo magpabautismo after ng gawain, mga minamahal, hindi pa tayo pwedeng sumalo, mga minamahal. Subalit ko pang nakapagdesisyon na po tayo, pwede na po, mga minamahal. Kung tayo may mga hinanakit sa ating mga kapatid, meron tayong kasalanan nagawa sa ating pong pinakamamahal na Jesus, lihim na itinatago, mga minamahal. Sa mahal na Panginoon, hayag lahat yan, mga minamahal. Wala tayong maitatago. Sa mga kapatid, lumapit tayo, humingi tayo ng tawad. At kung may lumapit man sa atin, patawarin po natin, mga minamahal. Kung paano tayo pinatawad ng mahal na Panginoon, patawarin din naman natin sila, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng mahal na Panginoon, ang sino mang hindi marunong magpatawad, hindi patatawarin ng ating Ama na nasa langit. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Siyasatin po natin ang mga ating puso. Tiyakin po natin, mga minamahal, na tayo po ay karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming nagawang kalikuan. Sa aming mga pagkukulang, malapino. Sa mga oras, di po namin nababantayan ang mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin. Gawin mo kaming karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan, malapinoon. Kaabagan mo po kami, hugasan linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved normal evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord.
Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, sa talata po ay 23 at 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo. Hawakan po natin ang tinapay. Na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kainin po natin sabay-sabay mga minamahal. Hallelujah. Dito po muli sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talata po ay 25. At gayon din naman, hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon, na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin mga minamahal katas ng ulo. The blood of Jesus that shed for me. Ooh, Hallelujah, hallelujah. way back on Calvary. Maraming Oh, pong the salamat. Manampayin sa blood inyong pag-ibig sa that bawat gives me strength from day to day. It will never lose its power. Oh, it reaches to the highest mountain. And it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power. It reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power. It will never lose its power. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang dakilang pag-ibig. Hallelujah. Ipinagkaloob sa atin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin na pong ibinibigay mga minamahal ang buong pagkakataon. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At bago po tayo dumako sa ating pong mga announcement, mga minamahal, tayo po muna mga minamahal ay dumako sa ating pong monthly blood offerings, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Bakit po tayo may monthly blood offerings, mga minamahal? Sapagkat, mga minamahal, amen, kung paano nating inaalala, amen, ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, aalalahanin din po natin, mga minamahal. Amen? Ang ating pong mga beloved pastoral workers, sapagkat ito pong monthly blood offerings ay para po sa kanilang mga minamahal. Amen? Araw at gabi nagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen?
Alos walang pahinga sa pagpupuri. Nag-aayuno, iniwanan ng kanilang tahanan, iniwanan ng kanilang mga loved ones, mga minamahal. Mula sa Mindanao, mga minamahal, nagpunta dito po sa Luzon. Napakalayo, mga minamahal. Amen. Kanilang ginampanan ang kanilang tungkulin. Amen. Ibinigay kanilang buhay, mga minamahal, alang-alang sa atin, mga minamahal. Kaya nga tayo pinagpapala sapagkat merong unang nananalangin sa atin. Unang-unang ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Kapag ating babasahin ang banal na kasulatan, karapat-dapat lamang po, mga minamahal, amen, ang mga manggagawa ng mahal na Panginoon na tumanggap, amen, sa kanilang mga pagkain, sa kanilang pangangailangan, karapat-dapat lamang po yan, mga minamahal, amen. At isa pa, mga minamahal, amen. Sabi ng banal na kasulatan, isang malamig, isang basong tubig na malamig ibigay sa kanilang mga minamahal. Hindi na yan kailanman makakalimutan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya nga po mga minamahal, kapag may prayer request tayo, amen, meron tayong request sa kanila, ipag-pray tayo po'y pag-ingatan, na tayo po mga minamahal makarating sa ibang bansa ng maluwalhati, makapasa sa mga exam, mga minamahal, amen. Yan po ay ipinagkakaloob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong beloved elder, beloved brother Marlon Rivera, hindi po yan nag-take, mga minamahal, hindi po yan nag-review, mga minamahal. Hindi po siya pumunta sa review center, mga minamahal, hindi po siya nag-enroll dyan, mga minamahal. Amen. Ano ang kanyang dala-dala? Banal na kasulatan at prayer request. Sa unang dalangin na ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ipinasa siya ng mahal na Panginoon. Ganap na teacher, maestro, mga minamahal. Amen. Ganon din po tayo, mga minamahal. Amen. Yung ating pong beloved brother Marlito Kayabyab, mga minamahal. Amen. Naoperahan sa tiyan. Grabe ang operasyon, mga minamahal. Amen. Laging ipinapanalangin pagkatapos ng puri, mga minamahal, ngayon nakalabas na po, amen, pinagaling na po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya wag po tayo, mga minamahal, amen, manghirawa, amen, wag po tayong magdamdam, wag tayong maglagay sa ating mga puso, mga minamahal, amen, na parang nagiging pabigat, ganun, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal, amen. Kailangan natin silang mahalin, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, kung mahal natin sila, mas lalo tayong mamahalin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong ihanda, mga minamahal. Amen. 50 pesos, mga minamahal. Amen. Sa mag-asawa. Amen. Sa magulang, sa tatay, sa nanay, tig 50 pesos, 100. Sa ating pong mga anak, mga minamahal. Amen. Wala pang asawa, 25 pesos, mga minamahal. Amen. Doon po sa dako ng Maynila, tigi 100 ang magulang, mga minamahal. Dito po, niliitan na lamang po, mga minamahal. Amen. Kaya, kayang-kaya, mga minamahal. Amen. Aalalahanin yan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Huwag po nating isipin, mga minamahal. Amen. Na pinayayaman ang mga beloved pastoral worker. Hindi po, mga minamahal. Mismo sarili natin, tinutulungan natin, mga minamahal. Amen. Ihanda po natin yung ating ipagkakaloob, mga minamahal. Amen. At ito po ay panalangin po ng ating pong beloved brother Lito Tuason. Praise the Lord.